Pay, bakit? Ano mangyayari kanyam? Andres, baka nasakit ulo na. What? Kukis sa mga talaga. Diyan dyan paprosan na. Sakit ulo na. Yan, ganito lang mabang panunod ko. Hey, kalarisyon bak. Ni, apay madina makadwa ni bakit na diyar? Kamu duwa tangag kadwa. Andres, apay na ni bakit mo? Ana Andres, apay madim kadwa ni bakit mo? Oo, manin ba? Mas paka manin. Ata, palanitan ka no. Sardin ka man diyar, atala palanit tarta utak mo. Ana Andres, kasano tatan? Sino yati nakapanunot nga mapantay di balay damayla? Siya pa. Nyan lang amin ti mapanpanunot mo. Tuloy, mapadakis taman kini inang ni Maylan. Kaya ka lang matulungan ba? Amok nga kayat mo. Imapain surot mo pa ni bakit mo. Kinatoy, karupro pati taba. Makasao ka mo't baak. Umpay, ba ding agpaisaw? Basi lang mo't Basit man, winwado. Basta, karupro pa ka titaba. Pay, bak. Anong itatan? Kung tanak man na nagawit ako. Kasanong order rami din tayo tata. Huwag mo panunot ko. Siyak, ada pa mong panulot ka. Bak, Andres. Najajar. Ada kasaran jilaod, tayo magipangan. Huwag ka man lang agawid din. Problemado lang ako ni Andres. Maalampay lang mapandi kasaran. Bahala kayo, madiyo kayat. Pwede kayo pilpilitan. Sige, ingkan. Ipaturay mo nga agman-mantika tayo, ma'am. Ano, madiyo kayat? Apana kaon? Palanit. Talaga, madiyo kayat? Sayang nga jay. Ukis ti sabanan. Apayan niya ngamin timbagbaga mi di Andres. Imbaga namin nga mapantay yung ikipalanay. Ukis ti sabam nga talaga. Apayan na mapaspasama kanya. Tumaytaya bata panunot mo. Pwede yati payak ti panunot ba? Ukis ti sabam. Panawang ka dito. Ni, madimot Ay na. Makaawit ako pa na tabak. Di makaawid ka pa ya Andres. Talaga bak? Woy, makaawid ka. Ngimatik. Pag talawid na ka nga dagaws. Maumuma akong bak. Anamit eh. Pag umama Andres. Maumuma akong. Kanahin nga mapatalawin. Sika mamuma. Ngimsyak. Sanaya ka ta sitwasyon mo. Ano nga talaga bak? Matulungan na kung saan? Awan nga rin ti mapanunot ko Andres. Ta kastamit ti kanawin nga. Mapaspasamak kanyam. Kaduaan na lang agawid yung balayin bak. Turturod ko agawid din. Sure ka Andres. Agsagana ka nga ro din Uy, bahala na titan. Uren niya ti mapasama kanya ko. Titan. Syakpay talaga, timbati dati animal. Andres, madi ati marikrik nak. Madi ay aura ni bakit mo. Pay bak, masagsagap mo? Uy Andres. Pigsaura na eh. Agngar-ngaragit si ka. Apo, sa kayo bahala kanya ako. Andres, madi ka madanagan. Siyak bahala. Tasig gansunan. Madi nga talaga bak. Ay na, siyak ti bahala kanya Andres. Madi nga si kalatan. Imbaga mata Rote kami, Miss Beautiful. Nice. Bak, pag super science Madi pa Andres, 20% pa lang ti masagsagap po kanya na. Kaslamot 100% bak. Sa balin Bakit? Makangot ka kanya may? Ni, Andres, apa yan ang mangyari-hari kanyang pakit mo? Bakit? Ano ti mangyayari kanyam? Lakay. Pay, bakit? Ano mangyayari kanyam? Andres, baka nasakit ulo na. Kukis sa mga talaga. Diyan dyan paprosan na. Sakit ulo na. Lakay, aga nakaksamot dun. Ana? Ano pa yung aramidang bak? Pandaram ni motoro na. Ay, win Andres, sige. Ay, susing na yan. Hindi kang bakit? Magsakay ka dyan motoron. Ay.
Sana hindi kayo makisama ti animal na mo. Ano ba? Nagbay mo nga pandara na yun. Madi mga gandar Andres, nagdara pa yato sa aka ko. Ukis di sabam ko madi magam nakasusi. Nagaduti motor mo, animal ka. Ana, agsisinong batang kayo pa ilang rumuwaran na eh. O sige, sakay kayo. Sakay ka ba kayo? Nasaan? Oh, tapis kayo, patay ang bikato eh. Partakam!